So, kung titignan ninyo, no, yung mga examples na ginawa ninyo, I assume ginawa ninyo, dalawang bagay lang ang paraan para maikwento ninyo ang isang bagay pagdating sa dramatic writing. Ito ay pag-describe ng action at pagdadialogue. So, ibig sabihin, dapat nasa isip ninyo na pinanunood ng tao yung sinusulat o yung sinulat ninyo. At nabubuhay ito dahil merong mga artista na nagsasalita sa isang lugar. Yun lang ang paraan ng pagkikwento. Anumang description na gawin ninyo, pahabain nyo man yung description na gagawin ninyo, hindi ito necessarily ang mapapanood. Pero yung pagsulat ng script ay nakatuon specifically para magbigay ng instruction sa direktor, artista at iba pang tauhan ng pagtatanghal o ng produksyon. Okay? Kaya din ganun yung format ng pagkakasulat ngayon. No? Nilalagay mo kung sino yung tauhan na nagsasalita at kung ano yung sasabihin niya. At nilalagay mo rin kung ano yung gagawin nung karakter o nung tauhan. Iinom ba siya? Uupo ba siya? Iiyak ba siya dito sa parteng ito? Sisigaw ba siya ng malakas? Papatayin niya na ba? Mag-aaway ba sila? Lahat yon nakasulat doon sa kwentong ginagawa nyo. At kasabay noon or karugtong nun ay yung kung ano yung sinasabi niya, papaano niyo ito sasabihin, ano yung mga salitang ginagamit niya, etc. Sige, subukan natin. Sino gusto magsimula? Okay. Hector, cut. Di ba sinabi ko sa'yo na sampal tapos tingin sa camera? Dayan, I'm trying a new style. Hector, this is not the time to do that. Dayan, I'm sure we have time. We have all the time in the world. Hector, ubos na oras natin, ubos na pasensya ko. Dayan, I've been very patient with you. I've waited so long, surely, what's a few more minutes to try this out? Hector, no, you know what? I can't work with you anymore. Dayan, let's be professional. Just because I called it quits, hindi ka na makatrabaho na maayos. You used to give me freedom. You used to explore all these things together. Hector, consider that a privilege that you no longer have. 7 years mong na-enjoy yan, and just because we cannot take it one step further, no, wala na yun. Wala ka na sa akin, you are nothing to me. Dayan slaps him and looks at the camera. Hindi siya nag-explain. And from what we've heard, tingnan natin, malalaman man natin kung mag-who, what, where tayo, di ba? Who, what, where, why. Okay? Or kung may how, may how. Simula sa who, sino yung mga nakita natin or narinig natin doon sa eksena? May mga pangalan sila. Si Hector at saka si Dayan. And then, ano sila? Si Dayan parang actress. Artista, si Dayan. Si Hector, direktor. Okay. Nasaan sila? Sa isang shoot. Pero hindi natin alam pa kung ano yung setting, shoot, etc. Okay. Anong nangyayari? Parang nilunutan siya ng director na hindi niya makuha yung eksena. Tapos then yung parang pinapersonal. Pinapersonal yung eksena. Or baka ginawa na niya personal. Oo. Sino ang gumawang personal? Si Dayan. Si Dayan. Pinapersonal na yung notes. Yung notes. Okay. At saka mukhang parang may matagal na silang Alitan. hindi pagkakasundo sa, at least yung sa working relationship nila. Right. So, mukhang tama ba? based sa ano? Lahat? O baka mo ka lang para lang. Para masabi lang. Okay. Meron pa kayong ibang nakita? Wala. So, the whole setup is a shoot. So, pelikula ito na ang setting. Okay? Sige. Sunod. Sino? Okay. Carlo. Sa isang kwartong madilim, mausok, claustrophobic,
Naka-Indian seat si Carlo. Naka-ano? Naka-Indian seat si Carlo habang nakaharap sa bintana na may malakas na sinag ng araw kaya parang may silhouette niya. Yossi at Alak sa magkabilang kamay. Carlo. 6 years. Ganun nakatagal. Expired na akong baga. Pero kada naiisip kita, may fresh pa. Nai-miss kita. Kailangan ko na ng katahimikan, pero layo mo. Maynila o Batanes ka. Hindi. Tama na. Tama na to. Puntaan na lang kita dyan nang matapos mo. At pumaya pa na yung loob ko. Kahit takot ako mag-aeroplano gagawin ko. Kailangan ko to. Kailangan ko tumatay. Kailangan ko to. Matay. Kailangan ko to, Mateo. Kailangan ko ito. Mateo. Yun na yun. Okay. Sige. Who, what, where tayo? Sa isang mausap. Okay. Sa isang mausap na lugar. Saan to? Maynila o Batanes? Manila. Of course, kasi sinabi naman sa dialogue. Okay, sige. And then, ano nangyayari? Nakaupo lang si Carlo sa kwarto. Tapos parang yung nag-think out loud siya. Parang kino-contemplate niya yung pagiging mag-isa niya. From what to where ang pinuntahan ng dula? Ay, ng eksena. Yun yung umpisa, nagninilay-nilay siya kung ano ba, nag-work relationship, yun yung para may conflict sa kanya yung idea na yun. Tapos sa Eddie, yung last time nga na parang kailangan mo itong gawin. So si Kung may- Carlo yung nagsasalita, hindi ba? Pero meron siyang, pero mag-isa lang siya, tama? Oo. So parang may sinasabi siya kay Mateo na something, bilang sa relationship nila na magkahiwalay. Malayo. Magkalayo. At gagawa siya ng paraan para magkalapit sila. Okay, so yun yung makikita mo ron kung ano yung gustong gawin ni Carlo. Okay? Sige. Sa paano, parang ako may pagtingin ako na pwedeng nagbo-border din sa seaside. Wow, may hugot. Kaya ganun ako No? Kasi pagbasa sa kanya. plus na may usok, may lasing, may lasing factor, di ba, na nangyayari. Okay, so it is also establishes kung ano yung disposisyon ng tauhan. Okay, sige. Ang importanteng component na dapat nyong isa-isip na kapag gumagawa kayo ng, o nagdi-describe kayo ng action, no, or yung ginagawa ng tauhan, importanteng malaman nyo na performable yung action na yon. Ibig sabihin, kayang gawin ng isang tao, artista. Uupo siya. So, active action. Active action. Pwedeng nag-iisip. Kung na, umupo siya para mag-isip. Yun, performable yun, di ba? Kumpara sa instruction na sasabihin mo, iniisip niya kung ano ang gagawin niya sa birthday niya dahil malapit na itong sa 2 araw ay mangyayari na ito. Paano mo ipe-perform yun? Di ba? Okay lang yung umupo siya para mag-isip. Okay, maaring umupo siya, nag-iisip, may takot. Pwede pa rin i-perform yun, di ba? Pero kapag inisip niya kung ano yung gagawin niya at in-describe mo doon kung ano yung iniisip niya, medyo mahirap nang i-perform yun. Ano ang naging solusyon ni Carlo sa kanyang na yon? Dahil nakaupo lang yung karakter ni Carlo eh. Di ba nakaupo, laseng, miinom, nagsisigarilyo. Anong ginawa niya? Nag-monologue siya. At yun ang isang dahilan kung bakit yun yung pagkakaiba no, ng dramatic writing. Persadong i-monologue or i-sabihin ng artista kung ano yung sinasaloob niya. By virtue of that, nilalabag nyo na yung realismo. No? Kasi, minsan or very rarely ka lang naman makakakita ng taong nakaupo, tapos sasabihin, napakalayo mo. Nandito ako, nandoon ka.
ko alam kung anong aking gagawin. Ganon, di ba? It's either kung makita mo yon, ma-chanceapan mo yon, kausap ba siya sa cellphone? O kinakausap niya yung sarili niya? Okay, di ba? So, for using the realistic mode, parang, but then, it's a perfectly valid device for a theatrical presentation. At mapapansin ninyo, pwersado yon, pwersadong gawin ng writer yon kung gusto niyang ilabas yon. Hindi pwedeng iniisip niya lang. Kailangang ilabas sa pamamagitan ng dialogo or linya ng artista. Kaya yung interaction, nung action at saka nung dialogue, mahigpit sa dramatic writing. So yun yung isipin nyo palagi. No? Kapag pinagalaw ninyo ang tauhan ninyo, meron kayong pinagawa sa kanya, importante yon. Kasi yun yung mas, ay sabi natin, action speaks louder than words, hindi ba? And so therefore, pag sinaksak niya yung taong yon, that's mas malaki ang masasabi nung kesa sasabihin, papatayin kita. Kasi pinatay na nga niya. So, ganun yung power, no? Nung action line na tinatawag sa script. Ngayon, ang yung dialogue, maraming nagagawa, no? Ang dialogue. Number one, nade-determine nito, nade-define nito kung sino yung nagsasalita. No? Ibang magsalita ang abogado sa isang 10-year-old child. No? Ibang magsalita ang anghel sa demonyo. No? So, yung pagpili nung salita na ginagamit, nade-define niya yung character. Bukod doon, yung klase ng dialogue na gagamitin ng mga tauhan, pwede rin niyang i-define yung estilo. Kung patula, mararamdaman natin, siguro ginawa ito nung unang panahon. Pwede rin namang maging patula. Ngayon, mayroong mga musical na gumagamit ng rap, pero may ritmo na alam mong hindi ito realistic, no, or makatotohanan. Meron naman na parang totoong nangyayari, no, dahil panaka-naka lang sila mag-usap, pero nakakaramdam ka ng tension, halimbawa. Sunod. Madilim na ito tayo. Ilang saglit tayo maririnig ang katok sa pintuan, walang tutugol sa mga ito. Marinig ulit ang mga katok sa pintuan. Sa pagkakatok ito ay may kalakasan na. Wala sa mga manonood. Akit si Mauro, naka-shorts ng maiksi at sando, may konti koloret ang mukha at bit-bit na sando. Marinig ulit ang katok, malakas, mabilis. Mauro, sadali lang po, andyan na po, ano ba? Tunguhin ni Mauro ang pintuan sa gitna ng entablado. Bubuksan niya ito na nakatalikod sa audience. Sa pagbukas niya sa pintuan, isang lalaki ang bubungad sa kanya, si Father Victor. Naka-jogging pants ito at pasa ang white t-shirt ng pawis. Halatang galing exercise, matitigil si Mauro, pampapanunot ng laway. Mauro, let me guess, you must be Father Victor. Tagal mo, Mauro. Ay, sa dilo naman, Mauro. Of course, mabilis na sasabihin, gourmet sardines with cold stir-fried rice and some scrambled eggs with freshly picked ripe tomatoes. Mr. Cervantes, ano naman yun? Mauro, sardinas, sinangag, binating itlog na may kamatis galing sa kadambakuran. Monsieur Cervantes, just me. Father Victor, mabuti na rin lang at nandito ako sa kumbento itong si Mauro. Kahit pa paano ay may saya, makulit nga lang. Mauro, cleanliness and orderliness is next to godliness. Father Victor, ang gusto ng utak mo, Mauro, Maurin, Father, Maurin. Monsieur Cervantes, ano Maurin? Mauro! Sagrado ang pangalan ng tao. Hindi basta sa Bilabaro, pinangak kang Mauro, mamamatay kang Mauro. Mauro. Pero paano kung ayaw ko ng Mauro, Monsignor? Si Charis nga, Jake Cyrus na nga yun. How conservative. O sige, kung ayaw mo ng Mauri, siguro naman pwede na yan. Monsignor Cervantes, kape! Nasaan tayo? Nasaan yung eksena? Sabi niya kumbento. Kumbento. Ng mga madam. Oo. Ano bang kumbento to? Saan kumbento ba to? May naka-jogging pa. Sunod. Tagpuan, kabundukan sa Tanay, babae. Ang ganda dito, masarap ang hangin, relaxing, away from all the noise from the city, ang sarap. May boses. Ang sarap tumalon, di ba? Sino yan? Tanong mo lahat dito, mga konkretong gusali ng mga ingay na bumubulo sa buhay mo. Malayo sila sa iyo habang nakatapak ka dito sa tuktok ng kaginhawaan.
Mas marami ka pa mapupuntahan kung tatalon ka lang. Ano ka, halaman? Duwendes na nagsasalita? Hindi po, ako yung nasa zipline po, ready na po ba kayo? Magugulat ang babae. Magugulat ang babae na nasa likod lang pala niya ang lalaki kung saan nagagaling ang boses. Matitigilan ito. Matitigilan din ang lalaki nang nagtagpo ang kanilang mga mata. Boses. Handa na po kayong tumalon. Ngiti ang babae, parang kinikilig. Oo, kung sasamahan niyo. Wakas. Sure and sweet. That thing called tadhana. Nasa dialogue, ang pagde-define ng estilo, ng setting, ng atmosphere, ng mood, ng character, at saka ng rhythm nung buong dula. Merong mga dula na super haba, ang dami ng monologue, ang haba, kilometric ang lines. Meron naman na napakaikli, no? Pero parang staccato, no? Oo, hindi. Hindi, oo. Mga ganon, ano? Nasa estilo yon at kayo yung nagtatakda nun. Kung ilalagay talaga, kung tutuusin talaga, hindi mo naman talaga kailangan ng magagarbong set, etc. Hindi ba? Of course, syempre may function na siya ngayon. Pero yung pinaka-basic unit ng eksena, itong dalawa lang ang pwede niyong gamitin, no, sa paggawa ng isang dula.